Magandang araw mga igan. Dito tayo ngayon sa ating cellphone. Bale, ang gagawin natin ngayon ay i-check natin kung nag-email na ba si Google AdSense sa ating Gmail account. Tingnan natin mga igan. Kasi ngayon August 22. Nasa pagitan lang ng August 21 hanggang 26 ang pagpapadala ni YouTube sa natin, sa bangko natin mga igan. Kaya i-check natin sa ating Google AdSense. Ito yung pangwalong sweldo natin mga igan. Dito natin malaman kung nagpapadala na. Google AdSense. Meron na mga igan. Ito ang palatandaan na mayroon na tayong sweldo. Pinadala na ni Google AdSense sa ating bangko. Bale, Metrobank pala yung bangko natin mga igan. ATM tayo. Yan mga igan. Kapag ganyan, Google AdSense, check your recent payment. Mayroon na yan mga igan. Yan ang palatandaan na kukunin mo na lang yung pinadala ni Google AdSense sa ating bangko. Yan mga igan. Kapag monetize ka na, ito ang mangyayari sa iyo mga igan. Bale, ito yung pangwalo nating sweldo mga igan. Salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa ating channel. Yan lang pong ating video ngayon. Marami pong salamat sa inyong panonood at God bless.